Ilang estudyante sa magkakaibang unibersidad at graduate ng TESDA sumabak sa Skills Competition. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez. Graduate ng TESDA sa kursong welding ang 19 anyos na si Eric. Dahil sa ipinakitang husay sa pag-aaral at training, pasok siya sa ginaganap ngayong Provincial Skills Competition ng TESDA Batangas. Plano niya raw magtrabaho sa ibang bansa. Makaabot po ng Wuhan, China para po sa opportunity na makuha na magandang trabaho. Sumabak naman sa restaurant service category ang third-year tourism student na si Gwyneth. 2 buwang preparasyon ang ginugol niya para sa kompetisyon. Oh, this is the judgment day, so I need to give my best, not just for myself but to the people behind my journey here at restaurant service. 2 lang sina Eric at Gwyneth sa mga kalahok ngayong taon sa Industry Skills Competition ng TESDA. Bukod sa welding at restaurant service, nagpapakitang gilas din ang ilang estudyante sa trade area gaya ng cooking at bakery. May demonstration din sa graphic design, IT network administration, software solutions, web technologies at hotel reception. Among those na in-invite namin, ito lang mga institution na ito ang kumagat sa hamon na mag-participate sa Provincial Skills Competition. Ang mapipiling contender ang siyang magiging kinatawan sa Regional Skills Competition. Makapag-participate nga tayo sa mga susunod na level ng competition, which is yung pinakamataas na ini-aim ng mga participant, makapag-participate tayo sa ASEAN Skills Competition o kaya naman sa World's Skills Competition. Malaking pagkakataon ito para sa mga estudyante upang ipamalas ang kanilang galing na kayang makipagsabayan sa ibang bansa. Daan din daw ito para sa magandang oportunidad na magbubukas sa kanila pagka-graduate. Hanggang bukas na lang ang isinasagawang Provincial Skills Competition ng TESDA. Kasama si J.R. Manhares, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.